Hello guys! Good morning! Mga higala! Maayong buntag sa tanan! Anyway, today po, mag-share ako kung paano ako pumayat. So guys, ang masishare ko sa inyo, hindi ako nagda-diet. Kasi yung iba, hindi na halos kumakain, di ba? Hindi na ako kumakain ng ganito, ganyan, okay? Ako kasi, rice lovers ako. Kain ako ng kain. Todo ako kumakain, guys. Okay? Kasi nga, manghihina ako pag hindi ako kumakain. So yung ginawa, kasi noon, kaya ako lumubo, lumaki yung tiyan ko. Kasi pagkatapos ko kumain guys, as in, matutulog ako or higa-higa, upo-upo, upo dito, upo doon. Ganyan ginagawa ko. So, may mga kaibigan ko na nagtatanong kung buntis ba talaga ako. So, sabi ko hindi ako buntis. Malaki lang talaga tiyan ko. Tumataba ako. So, parang naano ako kasi nga, isa din yun, wala na akong damit na makasya kasi nga, as in, lumubo ako. So, na-realize ko na, need ko na talaga na ibalik ko yung tiyan ko. Kasi yung tiyan ko noon is hindi talaga malaki. Lumaki lang yung bagong panganak. Ganyan talaga, di ba? So, gusto kong mabalik sa dati. So, yung ginagawa ko, kain ako ng kain, pero ito yung mga ginagawa ko, guys. Okay? So guys, yun lang po yung mga ginagawa ko guys, okay? Lukso-lukso, sayo-sayaw, di ba? Tapos, workout pag may time, okay? Tapos, magbike-bike, ganyan-ganyan, sikad-sikad, okay guys? Pero guys, nakakapagod yan guys, kung araw-arawin nyo, di ba? Tapos, malamig pa dito, okay? Nakakapagod guys, okay? So, yung ginawa ko guys, pag hindi ako maka-exercise, iinom na lang ako, okay? Kung ano ang iniinom ko, ito ang iniinom ko guys, pag hindi ako maka-exercise. Okay? Ito, apple cider vinegar. Konti na lang siya guys, okay? Ito yung mga ininom ko. And, pag marami kami, ganito, ito yung iniinom ko. Ano to? Lemon. Okay? Pag marami kaming lemon, iinom ako nito. Okay? Pag wala, ito yung ininom ko. Okay? Ano-ano lang. Minsan inom ganito, minsan inom ganito. Okay? Tapos, every night, iinom ka na, ito, Lepton. Okay? Tapos, yung Lepton nyo guys, lagyan nyo yung cinnamon. Okay? Guys, that's all for today. Yan lang po ang masishare ko. So, thank you for watching. Bye-bye!